Welcome back to my channel! So first, of course, mag-moisturize muna tayo ng face natin kasi very important that we have hydrated face, good skin, kasi mas maganda yung effect ng makeup kapag kaganon. I will apply my step 1 skin equalizer ng Makeup Forever. So, this is how I do it. Disclaimer lang po, I'm not a professional makeup artist. Yung sinishare ko sa inyo is yung mga techniques na ginagawa ko sa sarili ko and yung mga nalalaman ko lang na ang isishare ko sa inyo. Okay, so since nakapaglagay na tayo ng primer, so foundation naman yung isusunod. Please, i-wet nyo muna mabuti yung beauty blender so it won't suck in too much product. I usually start in the middle hanggang dito yan sa may tenga. Ganyan. All the way down dun sa leeg. Ganyan siya. Papunta sa taas ng noo. Be sure na nako-cover yung hanggang dito sa likod ng ears natin. Tsaka dito sa part na to. Next, mag-i-spot concealer po ako. Pag naglalagay ako ng concealer, yung iba kasi palabas na gano'n. Ako naman, papasok. And hindi ako naglalagay ng malapit masyado dun sa lid ng sa eye ko dito. So, nilalayo ko siya papunta dito. And then, usually, triangle ginagawa ko dito sa malapit sa ilong. Ganyan. Yan. Kaya pa ganyan kasi para yung face ko ma-elongate siya. Kasi bilog yung mukha ko. So, gusto ko siya magmukhang medyo payat at saka mahaba. So, hindi ako naglalagay dito masyado sa may eye area. Yung sa may kung saan marami yung wrinkles ko kasi may emphasize yung wrinkles. So, ito, dito, pa Y shape. Yan. And then, nag-i-spot conceal ako dun sa may mga blemishes. Kaya yan. Yan. And dito sa may baba. Then again, blend natin siya. Hindi rin ako naglalagay ng concealer sa crease ng eyes ko. Instead, ang nilalagay ko dyan ay eyeshadow.
tuwid pababa. Sometimes hindi ako nagko-concealer pag full coverage yung foundation ko. Kasi ayoko lang masyadong ang puti ng area ko dito. Pwede naman, kung gusto nyo matakpan lang yung eye box ninyo, pwede naman na dito lang sa area na to. Yan, dito lang. Basta wag lang yung lagyan yung itong area na to. Anyway, kakalat naman siya sa taas. Kasi pag na-emphasize siya, na-emphasize din yung wrinkles ng eyes. Ayan, so dinadrag ko na siya. Then I blend it really well. Ganyan. Okay. So, after that, ginagawa ko na, instead na nilagyan ko ng concealer yung mata ko, ang gagawin ko sa kanya, isi-shade ko siya using the Sigma Eye Shading E55. Ito yun. Ang pang shade na ginagamit ko is soft ochre. So, I shade my eyes. Yung crease, yung whole area ng eyes ko, yung crease at saka yung talukap, yung eyelid. Kung maraming buhok yung kilay nyo dito, gamitin nyo yan para ma-enhance yung kilay nyo. You can get a soap, wipe nyo ng konti, tapos i-ganon-ganon ninyo para tumayo siya. It will help na tumigas yung hair niya. Yan. Or you can use a spray net, pwede rin. Hindi dun sa eyes ha. Dito nyo i-spray sa brush. Yan. Yung Wonder Brow na ginagamit ko, this one, meron na siyang kasama. Ito. Tapos meron din siyang konting product. So, minsan yun yung ginagamit ko dito sa dulo lang ng kilay ko. Ayan. If you want, you can use your mascara. Now, yung iba kasi, ang ginagawa nila, gumaganon. Tapos ito yung pinakahati ng face, dun nilalagay yung contour. Ako naman, sa taas ng sa baba ng cheekbone ko, right at the bottom of my cheekbone, mula dun sa hairline ko, dun ako naglalagay ng contour. Hanggang gano'ng kahaba, hanggang dito lang sa may dulo ng mata ko. Ito yung ilalim ng cheekbone ko. So, ito lang siya. Yan. Para ma-lift yung face ko pataas, at the same time, ma-contour siya. Kasi pag dito nyo ginanyan, ang mangyayari dyan is nagmumukhang bagsak yung face ko. So, for me, ang ginagawa ko is dito, ako, nagsisimula sa hairline ko, sa baba ng cheekbone ko, papunta dito. So, ganyan lang siya. So, I'll do it on the other side. Yan. Ganyan lang siya. So, for me kasi, yung contouring is just to make a shadow dun sa face mo para kumorta siya. So, another one, para mabawasan yung fats ko dito, tsaka medyo lumiit yung mukha ko. So, dito sa may ears ko, itong side na to, naglalagay ako dyan. Yan. Tapos dito rin. Ito. Medyo kinakapalan ko lang para nakikita sa camera. And then, syempre yung effect para lumiit yung face, so you put here. Ayan. Parang fini-frame ninyo yung face. So, there. Ito yung itsura ng multi-purpose brush. So, using this, biniblend ko siya upward.
Yan. So, ang kinikreate niya is shadow lang. Dito rin sa kabila. Yun. This way, mukhang lifted yung face ko. Hindi siya, kesa nilagay ko siya dito, binagsak ko siya. So, babagsak yung mukha ko rin. So, ayan. Nag-create lang siya ng shadow, ng illusion na pumayat yung mukha mo. And then, dito naman, downwards. Ayan. Make sure na na-cover yung may shadow siya na para ma-cover yung fats natin sa ilalim ng baba. Okay, then dito sa taas.